Good morning guys! Today is Saturday. It's foggy morning. Foggy morning Saturday guys. Oh, parang zero visibility na rin. 6 o'clock in the morning of Saturday. Andyan si George. George! George! Oh. Foggy morning guys. Ang kapal ng fog dito sa probinsya ng Abra. It's foggy morning. Kumusta din po ba sa inyo guys ngayong umaga ng Sabado? 6 o'clock po ng ngayong umaga ay napakakapal ng fog. Angep sa Ilocano, angep. Angep. Oh. Nagpuskol ti angep. Dyan sa Banten dyan. Zero visibility na. Almost pala. Almost zero na. Nandyan yung aso ni mother naglalaro sa palayan.